Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre ngayon mga ka-idol, nagbabalik na naman tayo mga ka-idol. For this video mga ka-idol, siyempre andito tayo sa mga karlangan ko. Ayan, di ba? Malalagi na yung karlang natin. Ayan, sa hindi pa nakaka-alam nito mga ka-idol, nakaka-alam nito talaga, yung karlang bisol. Maraming tawag to bisol, karlang, gabi. Ayan. Oh, malalaki na, di ba? Kasi iba talaga pag masipag nga tao. Pag masipag kang nga tao, siyempre may tinanim ka, may anihin ka, di ba? Pero shout out pala sa may-ari nito. Hindi sa akin to mga ka-idol. Ayun. Ay, kawawa naman yung may-ari nito. Hindi niya alam nandito ako. Kasi hindi makikita ng may-ari. Ayan. Ngayon, kasi yung may-ari dito mga ka-idol, madamot yung may-ari nito. Kaya siyempre, pag nanghingi ka, ayaw mamigay eh. Siyempre, nakawin natin, di ba? Nakawin natin to. Oh. Saan ba yung may-ari dito? Magpakita yung may-ari kay bigyan natin, di ba? Ayan, ito pala yung mga ka-idol, kusa lang tong tumubo, kaya oh wow. Ayun, walang nito. Pero yung yung may-ari ng lupa na to, hindi niya alam to eh. Kasi hindi niyo alam eh. Tamad yung may-ari nito eh. Hindi mo yung tinanim, kumukusa lang tong tumubo eh. Kukuha tayo ng konti. Halo natin ng gulay. Ayan, shout out pala sa gusto ko magpaalam sa sa may-ari nito. Ayan, ito na. Ubusin ko yung karlang mo. Ayan, siyempre mga ka-idol, mag-start na tayong manguha. Kasi baka maabutan tayo ng may-ari. Ayan, shout out sa may-ari. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Kasi ayan malalaki na yung karlang mo dito. Ayan. Pero hindi ko alam may unod ba to. Hindi ko alam. Kaya, ayan, tingnan natin Ayan, shout out sa may-ari Kunin natin. Siyempre mga ka-idol, ito nasa likod ko, di ba? Lalaki, di ba? Ayan Ayan. Ganito lang magnakaw mga ka-idol, ganito. Kailangan naka-drop ka para hindi ka makita. Ginagawa mo. Oh my God! Ginagawa mo. Oh, no, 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 no. Oh wow. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Oh wow. Ayan, kunti lang yung laman mga ka-idol. Diba? Diba? Ayan, laki. Pero siyempre, marami-rami na yung kuha natin. Kaya mo mga ka-idol, kawawa yung puno. Diba? Tuwad ka lagi. Yung may-ari nito, madamot kasi. Kaya yan na pala sa'yo, di ba? Ayun pa mga ka-idol, Ayan pa, di ba? Ayan, di ba? Oh Ayan no! Pa. Laki ng puno mga ka-idol, ang laki. Kaya, yari ka ngayon. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Oh no!
Ayan na mga ka-idol oh. Ayan oh. Di ba? Oh no! Di ba? Ayan. Siyempre, ganito lang magnakaw mga ka-idol. Ito na yung kuha natin oh. Ayan na oh. Oh wow! Oh, kita nyo yan. Kita nyo yan oh. Kita nyo yan. Oh no! Tama na to mga ka-idol dahil siyempre, panggulay lang, di ba? Ayun mga ka-idol, siyempre, ito na yung nakuha natin, oh. Ayan, marami-rami na. Tama na to panggulay mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, hanggang dito yung video natin. Ayan mga ka-idol, so, hindi pa nakasubscribe mga ka-idol, please subscribe naman kayo para hindi ko kayo nakawa ng ng ganito mga karlang. Ayan, subscribe naman kayo, di ba? Ayan, hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi mga update sa mga video natin nga walang kwenta. Let's go, bye-bye!